Hi guys! Good morning! Good morning beautiful people! This is Momshie Alawi once again. At meron tayong i-feature ngayon. Ito yung napapanahon, no? Sa new normal. So, new normal, nakikita ko marami rin mga bago at trending na mask. So, what I have here is yung Coppermask. Ito yung bago ngayon. Pero medyo curious ako kasi una, nakikita natin lang siya sa social media, di ba? Yung mga artista, normally, ang mga nagsusuot. No? Napakasimple lang siya, pero parang elegant ang dating, which is na-curious ang Momshie Joy nyo. Marami na akong mask, iba-iba, mga bigay, lalo ng ate ko, ang dami ng bigay. So, pero parang naging collection na ang nangyari. At syempre, hindi pwede magpahuli ang Momshie Joy, no? When it comes sa mga trending ngayon. So, ito, meron akong Coppermask 2.0. Medyo pricey nga lang siya mga Momshie, pero okay naman, di ba? Kung talaga namang maganda siya, why not? Try natin. Okay? So, sabi dito, Coppermask, basahin ko na lang kasi hindi ko naman siya masyadong kabisado. So, sabi is strong antimicrobial layer, helps kill 99% of germs daw. Superior bacteria exterminator effect, comfortable respiration. Makikita natin yan mamaya. Papakita ko sa inyo. Complete prevention of saliva droplets. Helps prevent dermatitis and allergies. Oo, importante yun. Kasi yung mga napuna ko sa mga mask, mga Momshies, na parang nagkaka-allergy tuloy dito. Siguro sa fabric or whatsoever. Pero winawash ko naman bago ko gamitin. Iba siguro. Harmless to humans. So, ito siya. Andi dito yung mga details ng product. So, isa-isahin natin siya later mga Momshies. Okay? So, again, this is a new vlog. No? Kakaiba po ngayon. No? Nag-unboxing ng Momshie. Level up. Well, anyway, so bago tayo magsimula, again, and always reminding, di ba, na don't forget to click subscribe and ring the notification bell para nang sa ganun is updated kayo lagi sa mga susunod pang mga videos. Okay? Samahan niyo ako, ha? Usahan natin. Let's go! Okay, we're back mga Momshies. So, ito na tayo sa product includes. Okay? Ito yung mga laman ng box. Una, merong one piece na ito yung antimicrobial copper film. No? Coppermask film. So, kung matitingnan nyo, manipis siya na film, madulas. Ganun amoy rubberized. So, yon. So, copper film, no? And then, merong manual, nandito lahat, kung paano gamitin and everything. And then, we have a 10 pieces reusable non-woven filter. So, 10 pieces. Pero, nakalagay dito daw is good for 30 days use. So, siguro, pwedeng gamitin ng isang ganito, yung 3 times. Kasi 10 to So, it's good for 1 month. So, 10 times 3 is 30. So, reusable siya. So, maganda siya. And then, we have 2 pieces elastic string. No? Parang string ng panali. Sumulit ng mga bata. May beads. Elastic siya. And then, what else? We have 2 pieces seal sticker. Ito yung pang seal sticker. I'll show you paano i-assemble to. Kasi actually, dito ako na-amaze anyway, ito pa pala. And 8 pieces colored Coppermask logo. So, dito ako na-amaze kasi normally na nabibili natin mask, diba, is ready to use. So, ito, ikaw ang gagawa. I-assemble mo siya. Pero sa tingin ko naman sa manual, very easy lang siya. And ito nga, may sticker siya. It's up to you kung paano mo siya i-design. So, yan. Abangan natin
abangan natin lahat. I'll show you how to assemble this Coppermask film 2.0. Okay? Ready? Let's go! Okay, we're back. Ito ipapakita ko kung paano i-assemble itong Coppermask film. So, una, ididikit natin itong Coppermask. So, may mga sticker. Kuha tayo ng sticker. So, yung nasa dulo, mga momshies, ito. Ito muna unahin natin. Didikit natin siya. So, bawal lang nanginginig ang kamay, ha? Kasi, para maganda ang dikit. Okay. Yan. So, ganyan na siya kasimple. And then, next, yung sa taas. So, kuha ulit tayo ng sticker. And then, papantayin lang natin siya. Kailangan pantay. Okay. So, ang ginagawa ko yung nasa itim. Yung itim na yung linya. Tapos, dikit lang. Siya kasimple mga momshies. And then, that's the time, ikakabitan natin tong woven filter. So, yan. So, pag nakaganyan na siya, papasok na natin tong string. Yung beads na makikita nyo, dapat siya yung nasa labas. So, ipapasok nyo to dito. Ayaw pumasok. Okay. Yan. Hatakin nyo at sa kabila. Ganyan. Kasi ito na-adjust. Yan. Ang simple-simple lang. Tapos, itong mga sticker na to, mga momshies, it's up to you kung anong design ang gusto mo. So, may nakikita yung iba, nakikita ko nilalagay lahat. Ako gusto ko yung black lang. Para simple lang. So, dito siya nakatapat. Kasi ito yung baba, ito yung sa taas sa ilong, no? So, gusto ko dito lang siya sa taas. Yan. Didikit nyo lang yan. Tapos, pantayin nyo lang dun. Tapatan nyo lang yung kabilang side. Okay. So, yung iba nga dito, nakita ko nila. Pero parang pangit naman. So, ganyan lang siya. Kasimple. Diba? Simple but elegant. Okay? So, mamaya, papakita ko kung paano suotin. Thank you! So, ganyan na siya kasimple. And, ready to go. So, try na ni Momshie. Try natin. Move natin yung camera. Hi, I'm back. So, ito na siya, Momshie. Okay? Ngayon, kung gusto niyo siyang higpitan, dito. Higpitan niyo siya. So, ganyan yung tsura mo. Okay? Front, side, another side. Diba? Ang ganda. Actually, oo, breathable nga siya, mga momshies. Kasi normally, ibang mask na nabibili natin, diba nakadikit halos sa ilong? Siya hindi. Malayo siya sa ilong. And, feel ko, malayo siya sa ilong, tapos talagang naka-cover dito sa ilong. Diba? And then, may hangin naman kasi dito sa butas ng konti dito. Pero na ang maganda is naka siya sa face mo. Para nakakulob. At ito nga, nakakahinga ka. True. Kasi hindi siya nakadikit sa ilong. Di ba yung nga, katulad ng sinabi ko, yung mga mask normally, nakadikit sa ilong, nakadikit sa bibig, nakadikit sa lahat ng muka. Kaya at the same time, minsan, no, yung kung may allergy kayo, nagkaka-pimples around the chin, ito malayo. Malayo siya, mga momshies. Maganda siya. So, diba? Pwede na rin akong artistahin na rin ba si Momshie? Pwede na, diba? Level up.
Okay guys, so I hope you like my vlog today. And try nyo Coppermask. Maganda siya. Highly recommended. Perfect. Okay, thank you. Thank you again for watching, and I hope you like this video. Sorry. Ano ba yan? Nawili ako. Okay, thank you again, and thank you for watching, and then I hope you like this video. And again, don't forget to click subscribe and ring the notification bell para nang sa ganun updated kayo lagi sa mga susunod ko pang mga videos. Bye! Thank you again!